Dinner ko pa to kasi kagigising ko lang, guys. Kasi kagigising ko lang talaga. It's already, 10:20 na gabi. It's Sunday. Kasi day off ni Inday. So, napakulo na ako ng water dito, guys. Kasi nalagyan ko din siya ng noodles. Ito yung seafoods ba? Manghangin, guys. At saka nakita naman ang ating beef dito kasi magtawag doon. Korean barbecue tayo. Tapos here, tapos, saka water, at saka may drinks ako na pang Korean din galing. And then here, mga sausawa na lang. And then bawang. Tapos, ito yung sausawa ng sarap. Tapos, here is yun. Ano na to? Kimchi. Tapos, nagpapainit na ako, guys. Pero painit na rin natin to. Try natin. Kasi first time ko itong gamitin. Binili ko to siya sa Shopee. First time ko siyang gamitin. Ayan, alam nila kung bakit siya binili. It's big. Nakapangtulog lang ako, guys. So, hindi na rin ako nagpalit. Kasi gutom na talaga ako. Nag-prepare pa ako nito. Wala lang. Gutom na lang naman. Grabe yung tulog ko kasi. So, tulog talaga. Sabi natin yung balot nito kasi ginagawa ko dito, guys, ito. Habang hinihintay natin kumulo, kain muna tayo kasi tumutok na ako, guys. And then, ito. Wait lang, kuha ko ng tissue. Wala ako ng tissue. Here. Magla-light mukbang sana ako, guys. Pero kaso lang, yung internet dito nabawala. Kaya, bahala ka dyan wala. Kaya, video na lang. Pero tuloy pa din. Ang dami na ito, guys, hindi ko mauwi. Bigsan lang natin. Ayun yung umilit. Huwag mo sabihin, hindi matutuloy. Gamit na ako.
tayo sa kabila at maglalagay na ako ng beef. Ayan, hindi na ako naglalagay ng oil kasi maano din to. Pag nagmumukbang ako, di talaga ako kumakain. Parang, ang sarap na kain. Ayan, narinig ko na siya. Ito din, 11. Painit na rin siya, guys. Kaya, yan. Ayan, naubos ko na.
ulit-ulit ha. Lalagyan din natin para may sabaw tayo. Nilalagyan ko ng itlog guys para maganda tingnan at saka masarap. Kaso lang, ayaw ko ng itlog. Lagyan. So, tanan natin siya hanggang maluto. Yung isa naman, okay, pwede na ito. Tubig. Wala ako ng kasama nito. Okay. Ayan yung juice niya. Ayan natin. Ito po eh. Running away from me. So, it's done to rice. Hindi na natin yan para hindi masayang. Ayaw kasi sobrang luto yung saka yung ganyan. Tama lang. Ay, sarap. Dapat dito pala ilagay. Pinatay ko na pala yung side na dito guys. Sarap.
It's delicious. Delicioso. Sarap. Kaya ng mukbang ko, hindi ko naubos kasi sobrang namang dami, diba? Ula lang. Gusto ko lang. Gusto ko lang kahit kasi yung paano ako kumain. Pero ako kumain. Pero ako kumain. Ako kasi ugali ko, nag-i-stack ako sa bahay para yung oras ng tulog ko kasi wala sa ayos. Kaya nag-i-stack ako ng mga food. Pag nag-grocery ako or what, may pinuntahan ako sa'yo. Kung sa katsa ako magpunta, may nauwi ako sa bahay. Food, gano'n. Para pag gising ko, may makakakain agad ako. Gano'n. Kasi pag oras na isip ko palagi is mga tawag pa mga
gabing-gabi na. Or umagang-umaga na. Yung parang gano'n yung mga masyadong oras. Walang tao sa labas. Kaya, nagsulot. Kaya, ayan. Ganyan ang ginagawa ko para kahit nandito lang ako sa bahay, dami kong food. Pwede pa rin ako mag-walk. Just imagination. Running away from me. Ayan guys, puro siya oil. Wala, ang ano lang dito, wala labasan ng oil. Ayan, pang-prito talaga siya. Kaya, wala akong ano yung pagsambot sa pet. Ayan, pwede na yan. Pwede na yan. Mas masarap pag hindi masyadong durog yung ano. Ang iyon mo ng aso. Yung noodles niya kasi, tawag doon. May iba kasi pag nagluluto sa durog na durog, ayaw ko naman. Pero ito ang gusto ko, hanghang na. Ano ba ito? Basta ramen siya. Maanghang. Ganun. Just imagination.
ano, gusto lang mag-video na nag-dinner ako. Kasi gusto ko may makausap. And then, ako lang naman mag-isa dito. Kaya, ay, saka parang ma-upload din ako kasi dahil ko na walang YouTube dito. Ngayon kasi ang ginagawa ko, pag nabusog na ako, hindi na ako makain ng kain. Nalitigil ko na. Pag nagutom naman ako ulit, doon kakain na naman ako. Parang ang daming laman nito. Kanina ako inom nito. Hindi ako ubos. Pwede sa mga drinks ng Korea, sa sarap. Kung anong nasa ano niya, nasa picture niya na prutas, pero talaga lasa. I'm done. Pero ang dami ko pang leftover. So, sa mga susunod na yan, nakakainin ko. Kaya ako naman pasobrahan yung chan ko. Kasi guys, di ba na ang chan ko ngayon, hindi kagaya dati na, ay, ganun siya. Kahit ang dami mong isaksak na pagkain dyan, go! Ngayon, hindi na siya ganun. No more fighting. Hindi siya ganun. Kaya, saka mabigat pag sobra kahit busog na ako at saka sinaksak ko pa rin yung pagkain sa mukha mo. Pinilit ko pa rin kumain. Ang bigat sa tiyan. Sobrang bigat sa tiyan. Hindi ako makakilos, hindi ako isa. Kaya, ayan. Ilagay natin ito dito para hindi masayang. Kasi mamaya, pag nagutom naman ako ulit, ito naman sa kanin. Diba? Ganun talaga. Kasi alam ko sarili ko. Kanin talaga is life sa akin. Kanin is life sa akin. Kanin is life sa akin. So, ayan guys. Tapos na ang ating mukbang kunwari lang. Mukbang na. Baga. Ayan. So, dito ko na end ang aking vlog. Thank you for watching my vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Ayan guys. Yun ang sinabi ko sa'yo, nagugutom na naman ako. Kaya, dito na lang ako sa bed kakain. And then yan ang aking food. Chicken and rice. Ganun talaga ako guys. Di ba kanina nagmukbang ako, hindi ko naubos. Kaya ngayon, kakain na naman ako. So dito lang kakain sa bed. Kasi tinatamad na ako mag-set up doon. So, kain tayo. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.